Nagkakagulo na ang mga tao sa squatter area. Malaki na ang apoy ng mga oras na yon na tumutupok sa isang bahagi ng kilalang mayamang lungsod. Kanya-kanyang takbo, sigaw, at hakot ng mga maisasalbang gamit ang mga residente. Ilan sa kababaihan ay noon lang natutong magdasal. Makailang beses na nag-antanda ng krus habang binabantayan ng mga nag-iiyakang bata katabi ng mga nakabalagbag na gamit sa daan. Ang mga kalalakihan ay pabalik-balik sa pagtakbo. Bitbit ang kanya-kanyang balde na may laman tubig at umaasang mapapatay ang apoy. Sa kanilang pagsasabay nito, kasabay ng pagsambit ng lahat ng murang alam nila. Lagpas isang oras bago dumating ang mga bumbero. Naapula ang malaking apoy na tumupok sa lahat ng kabahayan. Walang itinirang bahay ang nangyaring sunog. Galit ang mga mahihirap na residente, pero hindi sila makapagreklamo. Anong laban nila? Hindi naman sa kanila ang lupa na kinatitirikan ng mga bahay nila. Kinabukasan ay binisita ni Mayor Palacio, kasama ang kanyang binatang anak na si Oron, ang mga biktima ng sunog. Namahagi sila ng mga kinakailangan ng mga ito. Supot na naglalaman ng 2 sardinas, 3 pirasong instant noodles, at 2 kilong bigas. Bukod sa mga yon, ay namahagi rin sila ng mga damit para sa mga residente. Lahat ay nabahagian. Pa, mag-iikot-ikot lang po ako rito ha. Sambit ni Oron sa gitna ng pamimigay ng tulong ng mayor sa mga biktima. Sige anak, at nang makilala ka ng mga tao rito. Tugon ng mayor sa anak. Nag-ikot sa lugar ang binata. Nasaksihan niya at namasdan kung ano ang kalagayan ng mga residenteng nasunugan. Namasdan niyang maigi kung papaanong maglatag ng karton o di naman ay trapal sa sementadong sahig ng daan ng mga tao. Ito ang nagsisilbing higaan at upuan ng mga bata't matatanda. Pansamantalang tahanan ika nga. Kitang-kita niya rin ang mga itim na kahoy na nagkalat sa daan na sanhi ng pagkakasunog. Mga gamit sa lugar na yon na naabo. Ang ilang tao ay naghahagilap at nagkakalkal sa kanilang nasunog na bahay ng kahit anong gamit na maaari pang mapakinabangan o maibenta sa junk shop. Sa isang bahagi ng lugar ay napansin niya ang mga nagkukumpulang tao. Nilapitan niya ito upang alamin ang dahilan. Sumingit siya sa mga tao at nakita ang isang lalaking may hawak na mikropono at nagsasalita habang may nakatutok na kamera. Nabuhat naman ang isang lalaki na mas malaki pa ang katawan. Dinig na dinig ni Oron ang mga sinasabi ng tagapagbalita. Ang sanhi raw ng sunog ay maaaring maling linya ng kuryente. 70% ng lugar ang natupok. Mahigit 300 pamilya ang apektado. Walang naiulat na namatay. Subalit may 2 nawawala. Sa mga nakita at narinig ng binata, ay wala man lang siyang naramdamang awa. Wala siyang pakialam sa mga tao roon. Hindi siya kagaya ng kanyang ama na malapit ang puso sa mga mahihirap. Iniwan niya ang kumpulan ng mga tao at ipinagpatuloy ang pag-iikot. Sa gitna ng mga sunog na kahoy, ng itim na mga pader at naaabong mga gamit, ay napansin niya ang isang naatumbang aparador. Mas malaki ito sa pangkaraniwan. Maganda pa rin ang kulay nito na parang hindi naapektuhan ng sunog. Ang kulay nitong brown na medyo mamula-mula dahil sa swabing barnis ay labis na nakapagbigay ng karigtan dito. Dagdag pa ang orasan sa kaliwang bahagi nito na nakadikit sa mismong aparador. Mapagkakamalan mo talaga itong mamahalin. Naisip ng binata na kunin ang aparador na yon at dalhin sa mansyon ng pamilya Palacio. Dahan-dahan lang ang pagbubuhat at baka bumagsak yan ha. Minamanduhan ni Oron ang 2 lalaki na nakabarong habang buhat-buhat ang isang aparador. Saan po namin ilalagay ito? Tanong ng isa sa mga nagbubuhat.
Idiretso mo sa loob ng kwarto ko. Sagot ng binata. Pagkalapag ng lumang aparador sa kwarto ng binata, ay agad na umalis ang dalawang lalaking nagbuhat nito. Mula sa bulsa ay inilabas ng binata ang kanyang mamahaling cellphone at may tinawagan. Hello, tol? May bago ako rito. Kung ba gusto mo? Sambit ng binata sa kanyang kaibigang anak ng congressman na nasa kabilang linya habang mainam na tinitignan ng lumang aparador na nakuha niya sa pinangyarihan ng sunog. Ayos yan, tol. Akin na yan. Huwag mo nang ialok sa iba, ha? Tinig ng kaibigan. Pinutol ng binata ang kanilang pag-uusap, muling ibinulsa ang cellphone at patuloy na pinagmasdan ng aparador. Marami na siyang naibentang kung ano-anong antigong bagay na nakukuha niya sa kung saan-saan. Ang iba sa mga yon ay hindi totoong antigo at sa halip ay pinagmumukhang luma lang. Naibebenta niya ang mga yon sa mataas na halaga kumporme sa mabubuo niyang istorya patungkol sa mga yon. 2 bagay na lang ang naiwan sa kwarto niya. Isang malaking bangang walang pintura, subalit na didisenyohan ng mukhang parang anito. At isang tabak na mayroong kalawang sa bahaging hawakan. Kailangan niya pa itong ipalinis upang magmukhang mamahalin. Ngayon nga ay naragdagan ito ng isang lumang aparador. Sa itsura nito ay hindi na kailangan pang linisin o may baguhin man lang para makahanap ng bibili. Nakapagtatakang sa pinangyarihan ng sunog niya nakuha ang lumang aparador na yon. Subalit hindi ito makitaan ng kahit anong pinsalang sanhi ng apoy. Nilapitan niya ito at sabik na hinawakan ang hawakan ng pinto na gawa sa tanso para sana buksan at makita ang loob. Baka kasi ang itsura ng loob noon ang may kailangan pang ayusin. Matigas ang pagkakasara ng pinto nito. Mukhang nakakandado at wala naman siyang susi para doon. Tinawag niya ang isa sa 2 lalaking nakabarong para magpatulong. Sir, ayaw talagang mabuksan eh. Sambit ng lalaki. Hawak ang kapirasong alambre na abala sa pagsusuot noon sa susian ng pinto ng lumang aparador. Sirain mo na lang ang pinto. Ipapagawa ko na lang yan pagkatapos. Kunot noong utos ng binata. Mabilis na lumabas ng kwarto ang lalaki at sa pagbalik nito ay may dala na itong maso na mas malaki ng kaunti sa ordinaryong martilyo. Pumuesto ito sa harap ng aparador. Sinentro ang susian na nasa ilalim ng hawakan ng pinto at inihampas ang dalang maso. Nagkaroon ng gasgasang bahaging yun, subalit hindi ito bumukas. Sa pangalawang pagkakataon ay inihampas ng lalaki ang maso sa parehong bahagi. Mas malakas, tanggal ang hawakan ng pinto. Bumukas ang aparador. Halos masuka ang 2 sa nakitang laman ng aparador. 2 kalansay ng tao. Halatang pagkasunog ang dahilan kung bakit mga buto na lamang at 2 bungo ang natira. Ang ilan sa mga buto ay maitim. Dagdag pa ang amoy na nanggagaling dito na katulad ng nasusunog na buhok at balahibo ng manok. Ilabas niyo yan at linisin. Itapon niyo yung mga buto. Muling utos ng binata na halatang bumaliktad ang sikmura kaya mabilis na tinungo ang banyo. Tinawag ng lalaking nakabarong ang kanyang kasama para magpatulong ilabas ang lumang aparador. Itinapon nila ang mga buto at nilinis ang loob noon. Inayos din nila ang bahaging nasira, gawa ng pagkakahampas ng maso. Kinagabihan ay muling ibinalik ng 2 lalaki ang lumang aparador sa loob ng kwarto ng binata. Ayos na ba? Tanong ni Oron. Opo. Sagot ng mas malaking lalaki, kasabay ng pagtango. Heto, mag-happy-happy muna kayo. Ako nang bahala kay Papa. Inabutan ng binata ang 2 ng tig 1,000 piso. Agad na nilisan ng 2 tauhan ng mayor ang mansyon. Binuksan ng binata ang aparador. Malinis na ang loob noon. Wala na rin ang amoy na katulad ng nasusunog na buhok o balahibo ng manok.
Bukas ng umaga ay maaari niya na itong ihatid sa kanyang kaibigan. Tinungo niya ang kama, nahiga, hanggang makatulog ng may ngiti. Hating gabi ay nagising ang binata dahil sa isang pamilyar na amoy. Parang amoy ng nasusunog na buhok o balahibo ng manok. Bumangon siya mula sa pagkakahiga para alamin kung saan yun nanggagaling. Nang mapatapat siya sa lumang aparador, ay mas lalong lumakas ang nakakasulasok na amoy. Binuksan niya ang pinto noon at laking gulat nang makita ang mga nasunog na buto sa loob. Nakapagtataka dahil ipinalinis niya na yon. Lumabas siya para tawagin ng 2 tauhan ng kanyang ama, subalit wala pa ang mga ito. Bukas ng umaga niya na ihahatid sa kaibigan ang nasabing aparador. Walang nagawa ang binata, kundi siya na mismo ang muling maglinis ng loob nito. Kumuha siya ng sako at doon inilalagay ang mga nasunog na buto. Pero may mali. Bakit hindi nauubos ang mga buto? Bakit hindi napupuno ang sako? Binilisan niya pa ang paglilipat ng mga buto mula sa loob ng aparador papunta sa sako. Pero ganoon pa rin. Mas lalo niya pang binilisan. Subalit parang pabalik-balik lang ang mga buto na ipinapasok niya sa sako at ang mga butong muling lilitaw sa loob ng aparador. Ano ba to? Malakas na sigaw ng binata. Patuloy pa rin sa kanyang paglilipat ng mga nasunog na buto. Narinig ni Mayor Palacio ang sigaw ng kanyang anak, kung kaya't mabilis nitong tinungo ang kwarto. Naabutan niya ang binata na nakaluhod sa harap ng bukas na aparador na wala namang laman sa loob. Sa tabi ng kanyang anak ay may sakong wala ring laman. Nagtataka na ang mayor sa ikinikilos ng anak dahil parang mayroon itong kinukuha mula sa aparador at isinasalin sa sako kahit wala naman talagang kahit anong laman yon. Anong ginagawa mo, anak? Tanong ng mayor na halata ang labis na pagtataka. Itong mga buto kasi pa inilalagay ko sa sako kaso ayaw maubos-ubos. Kanina ko pa ito sinasalin Balisang sagot ng binata. Pero anak, wala namang mga buto. Nag-aalalang paliwanag ng mayor. Kung ayaw nilang mailagay dito sa sako, susunugin ko na lang ng tuluyan tong mga butong to. Parang pinanawan na ng katinoan ng binata dahil sa pagkakangisi nito. Patakbong lumabas ang binata at sa pagbalik ay may dala ng isang bote ng gasolina at isang lighter. Anong gagawin mo dyan, anak? Tanong ng mayor, subalit parang wala nang naririnig na kahit ano ang binata. Ibinuhos nito sa aparador ang dalang gasolina at sinilaban gamit ang lighter. Nagliyab ang aparador. Kumalat ang apoy sa ibang bahagi ng kwarto. Malakas na tumatawa ang binata habang pinagmamasdan ng nasusunog na aparador. Hindi mapigilan ng mayor ang pag-iyak habang pinagmamasdan ng anak. Unti-unting lumalaki ang apoy at nilamon ng kabuuan ng mansyon ng mga palasyo. Kinaumagahan ay dinagsa ng mga tao ang nasunog na mansyon. Isang lalaki ang may hawak na mikropono at nagsasalita habang may nakatutok na kamera. Nabuhat naman ng isang lalaki na mas malaki pa ang katawan. Rinig na rinig ng 2 tauhan ng mayor ang ulat ng tagapagbalita. Ang pinagmulan daw ng sunog ay gasolinang natapon sa kwarto ng anak ng mayor na sinilaban naman gamit ang lighter. Natagpuan sa sunog ang bangkay ng mag-ama. Siguradong malulungkot ang mga mahihirap sa pagkamatay ng mabuting mayor. Sambit ng tagapagbalita. Mabuting mayor daw, pre. Pumayag nga siyang ipasunog ang mga bahay sa squatter area na pag-aari ni congressman. Sambit ng isa sa mga tauhan. Oo nga, pre. Pareho silang demonyo ni congressman. Tugon ng mas maliit na tauhan. Tumigil sa pag-uusap ang dalawa nang may dumating na isang magarang sasakyan. Iniluwa nito si congressman kasama ang binatang anak nito. Dinumog ng reporter at mga tao ang congressman. Samantalang ang anak naman nito ay humiwalay sa kumpulan. Habang nagmamasid sa paligid ang anak ni congressman,
ay may napansin ito sa isang bahagi ng nasunog na mansyon. Isa iyong nakatumba at lumang aparador.